Ika maglakad eh. Hindi, relax lang tayo. Sabi ko na kay lalaki, kay malakas. Aray. Kung mapunta ka lang sa masahe, hindi ito magagalayin, no? Tubutunog. Aray, agay. Yan. Yun, sarap. Narinig mo tayo? Oo. Hindi, relax lang. Sarap. Aray ko. Aray, sarap. Aray. Sarap. Agoy. Ito na yung magic oil natin. Magic yan. Salamat sa Diyos. Agoy. Sabi ko sa amo ko, punta ako, madam, bahala na lang. Binigyan pa niya ako pambayad. Oo, mabait. Siyempre. Aroy. Yan. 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 Narinig mo tumutunog? Binalik na natin siya sa pwesto kaya siya tumunog. Sabi ko na nga ba, may ugat siguro yan. Hindi, nagkamali ka na nga dito. Baka gumanon niya, nagpwisto. Baka, hindi ko man alam, pero... Aray! Aray ko. Aray ko. Ate, baka magkaihi ka. Nakakautot pa yata ako. Agoy! Kaya sila. Yan o. Ang gidaw, ang sakit yan. Ang gidaw. Sarap na. Yan o. Pero mamaya wala na yung tumutunog niya. Kaya pala na may tumutunog ano? Yan. Sabi ko sa'yo, baka may naipit ka na ano. Aray ko. Hindi, at least nalaman mo na totoo, naranasan mo na. Nakita mo yung mga nasa palabas. Sarap. Sabi ko, hanapin ko ngayon itong ano. Kaya sa gabi kagad. Pinalo niyo ba ako sa YouTube pati sa Facebook? Sa YouTube wala pa. Sa YouTube marami. Ay. Yun, sarap. Pasok. Binibidyo mo si ate, baka sabihin masarap mo si ate. Sabihin mo naman nakikita niyo yung mukha ni ate. Sa mukha. Hindi man. Yan o. Lagi daw. Sarap. Ay, salamat sa Diyos. Wala na tumunog. Wala na. Magic na. Magic, salamat na marami, Diyos ko, Lord. Yan. Sabi ko nga, paano ito maano pa ako kay itong kinikilos ko, paglalaki ko. Lahat naman ng tao yun ang ginigil. Sabi ko, okay lang kung manilang kamay ko, wag lang ang paa. Nakita mo yung sobrang sakit, pero pagtapos naman, relax na ito. Makakalakad ka na ng maganda sa suk. Makakapag, kumbaga parang Miss Universe kasi. Huwag daw, pastilan. Kasi okay na yung paa mo eh. Lagi daw. Baka sabihin mo sa akin, pagka sabi mo, kanina, ika ka nang pumunta ka dito. So, kaya di ako makakilos talaga sa bahay. Siya na, sabi ko muna. Kasama kayo sa bahay? Kaya ang sabi sa kanila, huwag niyang tiisin sa Diyos ko po. 2 months na kaya ito. Yung mga customer ko dito, mga pupunta, may sakit na. Oo nga, di ba? Yung iba nga, pagka walang pera, sabi ko, okay lang, pag nagka-pera, kabayaran mo ako. Pag hindi mo ko binayaran, it's up to you. Ganun lang naman yun. Ang importante, mabigay na ako kahit mga para hindi lang ako magkasakit. Oo, ganun talaga yan. Parang hindi mabalik sa'yo. Wala na. Sakit pa Parang tayo. donation. Sarap na. Sarap na, no? Hindi ba? Ngayon, niniwala na kayo doon. Yung pumunta doon na babae na nakita nyo sa video, yun, di yung makakilos, nagbuhat kasi ng box, bigla may pumitik sa likod niya, sa balakang niya. Nakita ko yung hindi na babae. nakadapa siya dito. Kasi ika-ika siya dyan, pag dala siya ng amo niya. Pag sa amo niya, balik at 20 minutes, okay na to. Pagbalik ng amo niya, nag-gulat siya, naglalakad ka na. Oo. Kasi dala-dala niya, ika-ika. Kaya nakita ko doon. Palahilot ka kuya sa Pinas, no? Oo, matagal na ako nagkita. Ano ka? Therapist ka? Hindi, yung therapist kasi hindi naman yun talaga sa mga kung baga parang machine talaga yun. Pero ito ang ginagawa ko, hinagmana ko sa lola ko. Tapos 13 years na ako naghihilot dito. Tapos nagpapatunog, yung mga chiropractor yun. Tapos ang nangyayari, 13 years na ako, sa Pinas naghihilot na ako ng mga player dito, 13 years na ako naghihilot. Matagal ka na pala dito kuya? Oo, tagal na. Mukha lang akong bago. Tagal ka na, ito lang ang Mm. okay.
Nandito kami asawa ko. Asawa ko nag-laser sa salon. Ayan pala yung uniform niya. Akala ko sabi ko, therapist siguro. Gusto siguro. Hindi. Sa trabaho ko yung asawa mo. Salamat sa Sige, post mo, tas ano te, pakita mo. Magic. Wala. Sige, video mo, te. Sige, lakad ka raw, te. Sige na. Kanina, ika-ika. Masya Allah, may takpipihikitaan. Huwag ingay ng bunga. Kanina, ika-ika siya, no? Nakita mo? Oh. Pag tumatayo siya, kuya, paika-ika na siya. Tingin. Ay, dati kasi ganito, sige, nakaupo video ako. mo. Nakaupo ako. Oh. Pag tayo ko niyan, Tutunog ko. Hindi, ngayon, dire-diretso pero na. ngayon, ayun naman. Kasi binabalik ko na yung ano eh. Di ba nakita mo tumunog kanina? Thank you very much. Ang good. Okay na te, post mo na.